Tuloy po, mga kapatid, ay dapat kilala natin kung sino yung ating kaaway. Siya, si Satanas po yan. Siya po ang prinsipe ng kadiliman. The ruler of the darkness of this world. Gaya na sinasabi sa atin sa Ephesians chapter 6, verse 12. At paano nakuha ni Satanas ang ganyang kapangyarihan sa ibabaw ng sangkatauhan? Ito dahil sa kanilang ignorance, sa kawalang kaalaman. Yung ignorance ang nagdala sa mga tao. Ignorance of the true God. Kaya sumasamba sila sa mga maling Diyos na inaakala nila na tunay na Diyos. Sabi ito sa isang aklat na When Cultists Ask, at i-quote ko po ito, some experts say there are about 700 cults while others say there are as many as 3,000 cults. Cults of one form or another involve more than 20 million people in the United States and they are multiplying at an alarming rate. Worldwide, there are now over 5 million Jehovah's Witnesses who spend over 1 billion man-hours per year proselytizing, almost 9 million Mormons, presently growing at a rate of 1,500 new members per day, and tens of millions of New Agers. At napakarami po na itong mga taong ito, no? Na milyon-milyon, na akala nila na sila ay nasa liwanag na. Pero sila pala ay nanatiling nasa kadiliman. Through ignorance ng purity ng Diyos, hindi kasi nila kilala kung sino ang tunay na Diyos, yung kanyang kahabagan, yung katotohanan and righteousness. Kaya itong mga tao na ito, kahit sila napalipat doon sa sabihin natin, dati hindi sila maging religyoso, pero naging religyoso sila. Pero hindi ito nangangahulugan na kilala nila ang tunay ng Diyos. In fact, ay pinapakita ng kanilang mga dating mga lihim na mga samang kumbaga talagang karimari-marim na mga gawain. Pero ngayon, na-expose na kung anong nangyayari sa loob ng kanilang mga samahan. At yung sinasabi sa Romans 1:21 hanggang 23. At sa Romans 1:24 hanggang 32, nandun ang iba't ibang pinangalanan doon ang mga masasamang mga mahalay na mga ginagawa nila. No? Kasuklam-suklam. Ngayon yung corruption ng kanilang mga manners. No? Kaya ang nangyayari, yung tunay na Kristiyano o yung sangka-Kristiyanuhan, yung Christianity mismo, ay nailalagay sa hindi magandang paningin ng mga hindi Kristiyano dahil sa kanila, dahil sa mga kulto na ito. No? Eh, mahalaga maging kaanib ng isang lokal na iglesia. No? Ah, sila, di ba? Parang dati hindi naman sila kaanib sa local churches, pero napaanib sila, masabi ni local church, pero yung pala ay sinagoga pala ni Satanas, sabi sa Revelation. Hindi pala yung sinagoga ng Panginoon, hindi pala yung iglesia ng Panginoon. Kahit na ang pangalan nila, Church of Christ, Iglesia ni Cristo, hindi nangangulugang sila na nga yung nasa tunay na iglesia. Pero, mahalagang maging kaalam na iglesia. Hindi porque member ay tunay na sa Panginoon sa Cristo. Ang palatandaan para malamang sa Panginoong Hesukristo na sila'y namumunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesus. At yan po yung mga basa natin. Ano ba yung mga bunga na sinasabi? Eh, yung pong nasa ikalawang Pedro 1, ang mga talata po ay 5 hanggang 10. Eh, hindi ko na po babasahin yan para hindi na po tayo humaba pa. No? So, meron pa rin mga bulag kahit na daang Kristiyano na. Kaya, kabilin-bilinan ay subukin ang sarili. Yan ang sinasabi sa atin sa ikalawang Korinto 13, ang talata po ay 5. Ang sabi doon, ikalawang Korinto 13, ang talata po ay 5. Suriin ninyo ang inyong sarili kung talagang may pananampalataya kayo kay Kristo. Tingnan ninyong mabuti ang inyong sarili. Hindi nyo ba alam na si Kristo ay nasa inyo? Maliban na lang kung hindi kayo tunay na may na mananampalataya. Aba, mayroon palang tao na akala niya mananampalataya siya, pero dumaan siya sa pagsusuri, ay napatunayang rejected. Hindi pala tunay na mananampalataya. Kaya sa loob ng lokal na iglesia,
eh meron diyan, hindi tunay na mananampalataya, no? Ang mga tao ko rin to, sila ay sinabihan na examine la at subukin ng kanilang mga sarili kung sila nga ay mga tunay na Kristiyano. Kung paano tayo nakakatanggap ng, di ba, kumuha tayo ng physical check-up, eh, ganun din. Eh, minumungkahay din na Apostle Pablo. No? Tayo, bigyan natin ang ating sarili sa spiritual check-up. No? We should look for a growing awareness of Christ's presence and power in our lives. Yan ang sinasabi sa unang Pedro. 1:7. Ang sabi sa unang Pedro sa 1 at ang talatay 7, para masubukan kung talagang tunay ang pananampalataya ninyo, katulad ng ginto, sinusubok ito sa apoy para malaman kung tunay o hindi. Pero mas mahalaga ang pananampalataya natin kaysa sa ginto na nawawala. Kaya kapag napatunayang tunay ang pananampalataya ninyo, kapupurihan kayo't pararangalan pagdating ni Jesu Kristo. Kaya doon natin malalaman kung sino yung mga tunay na Kristiyano, kung sino yung mga impostor lamang. So if we're not actively seeking to grow close to God, eh, ibig sabihin, we are drawing farther away from Him. So hindi ko na po pakatatagalan, no? Mayroon pa tayong ikalawang puntos, pero hindi ko na po ito elaborate. Yung inaalis sa spiritual na kadiliman, eh dyan po ang gusto ko lamang na iparating ay yung hindi tatanggap sa Ebanghelyo, wala pong aasahang pamanang kaharian ng Panginoon. Kaya po ang hamon sa atin ay maghihanda tayo sa ganong event. Kung tunay na niyayakap natin ang Ebanghelyo at tayo inikibahagi sa pagpalaganap ito, eh meron tayong kapahingahang matatanggap. Gaya na sinasabi ni Apostol Pablo sa 2 Tesalonica, sa 1, 5 hanggang 7. Ito po yung huling talatang babasahin ko. 2 Thessalonians 1, 5 hanggang 7. Nagpapatunay ang mga ito na makatarungan ang hatol ng Diyos dahil ang dinaranas ninyong paghihirap para sa kaharian niya ay gagamitin niyang patotoo na karapat dapat nga kayong mapabilang dito. 6. Gagawin ng Diyos ang narapat. Tiyak na pahirapan niya ang mga nagpapahirap sa inyo. At kayong mga naghihirap ay bibigyan niya ng kapahingahang kasama namin. Mangyayari ito pagbalik ng Panginoong Hesus galing sa langit kasama ng makapangyarihan niya mga anghel. Napakagandang kaaliwan sa atin mga kapatid, no? Na sa ngayon nakakaranas tayo ng mga paghihirap, pero tayo pagiginawahin ng Panginoon sa kanyang pagdating. Sa panahon na yan, yung mga mali, yan po itutuwid. Yung kahatulan, ipopronounce po yan. At ang kasamaan, iterminate na yan. Yung mga troubles, no? Ito pala yung maaaring indikasyon na ikaw ay tumatayo para sa ating Panginoon sa Kristo. At kapag ginagawa mo yan, you are experiencing the privilege of showing that you are worthy of God's kingdom. Bilang pag-analisa, si Gabby Lopez, balik tayo kay Gabby Lopez, siya isang businessman. Nalalaman niya kung paano titimbangin yung losses and gains na dinudulot o binibigay ng business. Ganon din naman, sa spiritual business, meron tayong business mga kapatid. The business of our God. Eh, dapat ay ganun din tayo ating tutuusin yung loss and gain na binabanggit sa ating mga teksto ngayon. Ano yung na-loss natin dyan? Una muna, yung forgiveness na ating naging. Forgiveness is what we may call the negative blessing of the gospel. At yung inheritance o yung pamana, yun yung positive blessing. Pero, forgiveness is a loss rather than a gain. Ano po yun? The loss of our sins. So, kaya forgiveness dalawang bagay. Forgiveness is a blessing and a loss. Okay? Yung loss na tinutukoy, eh, pag tayo napatawad, alin yung nawala sa atin? Mga kasalanan. Nawala din sa atin yung pag-ibig natin sa kasalanan. At nawala din sa atin, kasama nito, yung penalty na nakaakibat doon. Ano naman yung nagay natin? Yung inheritance. Yan ang ating nagay. Kaya bilang conclusion, may this loss and gain move us to be most worshipful to our loving and merciful God
in the person of the Lord Jesus Christ. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.